Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Boards! Lumagpas ka na! No. Ayan, lumagpas ka na! O ingat ha, baka sa sobrang lagpas mo, pagising mo, sana siya tang? Nasa kabilang buhay na! Ay, naka mga kabisya, magandang gabi! Metro and Mega Manila ang oras pa natin sa buong kapuluan. We got 30 minutes after 8 o'clock. Nasa huling yugto na po tayo, huling birit, huling hambalos na ng programang EDSA! Kasama pa rin siyempre Tanghenyo, yours truly Diego Bandido, at ang batang makulit, walang iba kundi si Duday. O eto na, Tang, hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to! Mainit-init ngayon ang pinag-uusasan sa SOCMED. Nagkaayos na daw muli ang social media personality na sina Vince Flores at Tony Fowler matapos ibahagi ang isang cryptic post na tila ipinapahiwatig na hiwalay na raw sila. Oh no! Sa post po ni Tony Fowler last May 7, ito yung post niya. Kinaya ko nung una, na-practice ko na, so kaya ko na ng pangalawa. Hashtag single mom. Tapos nag-post din itong si Vince. Nung May 8 lang ha. Hindi ko alam kung umabot nga ng 24 hours. Sa post niya naman, pero hindi ko hahayaan na maghiwalay kami. Dahil sa pagbubuntis ni Jowa, sobrang nadala lang siya ng emosyon niya kaya nakapag-post ng kung ano-ano. Pero mas pinili niya na akong patawarin at ngayon ay magkasama na kami. Kakatululo ko. Tang, logican na natin to, Tang! Ay, sige! Huwag mo nang patagalin! Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan! Boards, anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Boards, basic to ngayon na hindi lang yung mga influencer, kundi pati na rin yung mga ordinaryong tao na kapag nag-away sila ng kanyang asawa, basic, ipopost ka agad sa social media. Eto, real talk to, Boards ha. Meron nga ako kakilala eh. Alam niyo kung anong ginawa? Ipin-Facebook live pa ang away nilang mag-asawa. No. Ay, abaw! Maluoy ka! Ang bihira naman, oh. Instead na isettle ang hindi pagkakaunawaan, lalo pang gugulo kasi magsisimula ng kampihan yan eh. Kakampi yung kampo ng babae siyempre sa babae. Kakampi din yung kampo ng lalaki dun sa lalaki. Eh di nagkagulo-gulo na. Eh, di ba? Tapos anong iisipin ng kamag-anak ng babae dun sa asawa niya? Di ba? Tapos magugulat na lang. Oh, wala pa 24 oras. Okay na kayo. Ano na yaman? No. Maloy! Ay nako mga kabisyo, pero sa totoo lang, di ba? Ito nakakalungkot kasi ng mga usapin to eh. Sa totoo lang, kayo lang naman dalawa ang nakakaalam kung ano talaga yung issue ninyo eh. Hindi naman masusolve ng ibang tao yun sa labas ng circle ninyo eh. Di ba? Ay nako, pero yun nga, paano magiging matino ang payo sa inyo kung hindi nila alam yung context ng away ninyo? Kasi maaari, ikaw din ang may kasalanan, di ba ate? Ganon ka? Tapos pag nahimasmasan ka na, saka mo marirealize, pinahiya mo pala asawa mo sa ibang tao. Well, that's the sign of immaturity. Kasi kung mature ka na, iba na yung pinopost mo eh. Ano yung pinopost, Tang? Ay, tama kasi ang kalbo, yung pinopost mo yung yung OOTD mo sa Zumba. No. Ay, maluoy ka.
Now mga kabisyo, I gotta say goodbye. Bilis ng oras. Maraming salamat sa pagtambay. Ang tabayanan susunod na. Totoy ba to? Totoy na lab. Kaya keep it locked in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. Sa pangalan po ni Tanghenyo, ni Duday. Ito po inyo abang lingkod. Ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala po sa inyo. On whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Good evening! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!